ka-butter! Welcome to my channel! Ang vlog po natin today is about easy and quick meal for breakfast. Ayan! Tara na! Ang boring na tinapay, pasarapin at lagyan ng little twist. Let's go, guys! Thank you.
Natapos na natin gawin yung toasted butter sandwich with sugar. Yan. Tikiman na. Kung gusto niyo naman po, yung crunchy-crunchy siya. Yan. Samahan ng kape. Yan. Sarap. Yung boring na tinapay, lagyan natin ng konting twist. Ayan. Naging delisyoso na siya. Okay, guys. Tara na at mag-almusal. Sige, tapusin ko na muna to, ha. Ayan.